Labas tayo. Tingnan nyo dito sa labas. Malamig pa rin. Halis tayo mga sangkay. Pupunta kami sa post at maglalakad na rin kami ng 7 kilometers. Yung kalsada hindi masyadong madulas dahil nilalagyan nila ng asin para matunaw. Hindi yung asin na sa kusina. Yung may nilalagayan sila. Ewan ko anong pangalan dyan. Asin ang sawag yan dito. Hello! Hello! Hello. Ist ja so schön. So schön. Ich hab's vergessen. Das muss man mir sagen. So schön. Yung church namin dito, yung Catholic Church. Punta kami sa post. Yan naman yung tindahan ng mga pagkain, groceries. Diyan yung post. Abgegeben. Ja, schon abgegeben. Nein, ist die Kamera. Kung mahal, meron pa kaming Christmas tree. Yan, pakita ko yung Christmas tree, oh. Meron pa. Diyan yung grocery namin. Ay, yung namin, mga tinda. Yung grocery store. Dito naman yung bus station. Was ist das? Na Spiegel. So, yan ang namin. Tapos, dito sa loob. So, maglakad na tayo mga sangkay. Bali, 7 kilometers, isa't kalahating oras. Diyan naman, yan ang elementary school. Diyan nag-aral yung aking anak. Pero no grade 3 lang kasi lumipat kami. Yan. Mag-iingat sa nilalakaran kasi madulas. Yan naman, yan. Evangelist or Evangelist Church. Yan. Church din yan. Yan dito ay yan, plastic. Dito sa ilalim, kukuha ka ng plastic. Tapos pagka tumae yung aso mo, kailangan daputin mo at dun sa dyan mo itatapon. Yan, naglalakad sila ng kanilang mga aso. Pagka dumudumi, yan, kailangan nilang damputin kasi pwede kang magbayad dito. Pag hindi mo dinampot yung mga dumi ng mga alaga mo. Dito yung dinadaanan namin mga sangkay. Yung mga diyan, may mga tanim yan. Pero hindi naman sila namamatay kahit na nag-snow. Hindi ko alam kung anong mga tinanim nila. Pero yan, nakita nyo may konting green pa. Mga tanim nila yan. Mga suot namin para kaming mga taga-Eskimo. Ang lamig-lamig. Pero mas malamig kahapon kesa sa ngayon. Kaya pala ako nag-vlog ngayon mga sangkay at gusto ko i-share kung bakit hindi ko ni-continue yung pagluluto dito sa channel na ito dahil ang asawa ko iba na yung nag-change siya ng diet niya at hindi na rin ako nagbe-bake ng mga cake, mga ganyan, yung mga matatamis. At saka siya naging vegetarian na rin. At ako, nag-iingat na rin ako sa mga kinakain ko. Yung mga kinakain ko, mga simple lang talaga. At hindi ko naman siguro kailangan i-share sa YouTube. So, ang ginawa ko na lang vlog itong Waray in Germany ko at i-share ko sa inyo yung mga
pinagagagawa ko dito sa Germany at may pakita ko na rin sa sa mga kamag-anak ko, sa family ko sa Pilipinas, sa mga nanonood ng aking channel at para alam nila kung yung mga pinagagawa ko syempre at kasi hindi na rin ako nag-Facebook, hindi na rin ako inano ko yung aking Facebook, nisinara ko na din dahil wala na yung lagi akong lagi akong nakababad sa aking cellphone at halos wala na rin akong magawa. Kaya naisipan ko na i-close ko na lang yung aking Facebook para bawas bawas stress at ayaw ko na rin magbabad doon. Kaya yun ang dahilan mga sangka kayong bakit yung aking waray in Germany ginawa ko na lang siyang vlog dahil yun nga, at saka yung pangalan na yan naman parang mas sa pag-vlog. Nung una kasi nung ako'y nag-vlog nang bago kong yung aking YouTube channel, hindi ko pa alam kung anong content yung ilalagay ko sa aking channel. So, napag-isipan ko dahil mahilig nga ako magluto, gawin ko na lang pagluluto. Pero sa ngayon, iwan ko parang ayaw ko na rin luto-luto na. Kaya, ganito na lang. So, ang lamig-lamig. Mga sangkay, kailangan ko na yung aking kamay. At tingnan nyo, namumula na yung aking mukha dahil sa sobrang lamig. Tingnan nyo dito yung dinadaanan namin. Walang tao. Doon yung baryo, yung village na namin tinitirahan. Malayo na kami dito. Dito na kami naglalakad. Tingnan nyo yung dinadaanan namin dito. Grabe ang lamig. Diyan pwede kang ng mga event kung may gusto kang paghandaan. Pwede kang mag-rent dyan ng room para sa mga event mo. Birthday or wedding, ganyan. Uwi na kami mga sangkay. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod ko na lang ulit na vlog. Bye! May mga kabayo. Hello. Hello, schöne. Was isst du denn da? Ein Gras? Hi. Very good. Ay, marami siyang kasama.